yang tuktukan yang dalunguan Bautista Yesus. May babaeng bigang maputi at dintang maragulaboses nga na uyan nga akong kalaguran at tsukayong tulako pakiramdaman niya. Hulingi kayo binyagan ako kingapi at king kadyas na ni Espiritu Santo. Kaya ni malagutang tema usaran may bod mo tuki ka kaya at mag-aral. Alam mo makakita tayo lang kapatid. Di may bagod lalong ng bandila ng Espiritismo. Maragulang at bantis na din ng dogmas no ka rin man. Bistaman inyos lang. Kimapila na palandit. Nung makalaling at bantis sa biyang po kayo. Nung balikan tayong taguri, king na po. May awis yung dalang promise yung bansong Israel. Sinabi na niyo, baka rin tao Israel. Kilalanan niyo kung meron matunay Diyos sa talaan ng liwa pa. Gawan na kong meron magalihan. May kapapabra na. Uling natin ng propeta. Daniel, Elias sabi niya. Patangtin niyang buring pagobra ni David. King sinagogam pepakamaran ko tam na karing kayong propeta. Nano kaya yung buring ng gawang kong Yehova. King ka na akong pakamalan ba? Patangkong ka isa tiyanan ni propeta. Patangtin niyang buring Yehova kang David. Tumurani Gabriel sabihan magintal sa iyo kung David yung gawa na. King ka na akong pakamalan na ba? At mayaw ko. Anya may kapamabara. Kaya isang dala ng promise in Masya. Nalungan baltis sa diyan ko, kung tatapin bayan tipan. King libro ng Pablo, alayang haluang sasabihan, mintay Hebreos, tako rin tunukuron, ining pamagpakumbaba. Kalupan yung kanangin kong di kapatid. Alam kong haluang sasabihan, kaya kayo. Nung ibalo ko, ingat ning taong tinipaya. Alayang gewang nanong magkasalanan bagkus. Singkan na yung hegel ng bagay ang pere tinakorek kurus imburi ng sadyan dinggang mirala, mesalila. King tunay ng bayan. King kayang pamakobra. Mayroon yung obra. Kaya ben na rin alagad, dagan mo naman ang pagsuko. Dakal alinglangan ulit ang taong medek ing Golgotha ing pamikokno maging tingalagad numagit kaya ng Tomas asala kanita ko maniwala. Brothers and sisters, sunsungan ng magsalitang Tomas ikit ng Maestro, Lord, you are my Lord and my God. Noon ka Tomas maniwala ng higit mo. Dapat kayong penalty nila lufong mo. Lalo ng Espiritismo mapilo ka Pilipinas. Uling mariwala kayong bistama na ikit. Uyan ang dagwana. Mayari obra, kailangan kumame. Uling numame mo. Dati yung mapamatulong Espiritu Santo yung turong kung tumahit ka ng ibang layo. Uyan nagbagpis ka matan. Nung ding minunang panahon, dahil na puragat, ika magintang ang pamatuloy. Ang kagamitan na rin, kagamitan ng inyong sabihan ng mapamatula, nalista pa rin sa sekretarya. Mamuntukan, papadua ako. At yun na kinatang. Bipildis lang, rin buko ng bawal. Di naman lang. Pero, ko'y nagbantis. Alam mga kakitila. Nung datang yung panahon, yung pamaobrana, yung Espiritismo, kaya yung kapatagan. Sasabihan yung Samuan, in Kristo ay mo kay ikorin sa dingbalang sarapang magdalang bunga, bilinisan ang ipakbayan, lalong magdalang na kalabong. Imburing sabihan, ding dapat yung mayo, lugot ang pong parang
paldagang na nga doon. Kapasaman hindi. At impamagulod ka rin balang kapatid. Gawan niyo in origin Diyos. Kaya baka niya nakabagay, dinahin ng katuwa. Daka salamat kayo ngayon. Kupagayan na kabalin. Ama, pasalamat 41 years na. Tingkay mong pamagsikap. Yang buti na sinasala ng Diyos kay kakain na ng karimandwayan palat. Diligatin ng panalangin. Tulad ni Pwede Bala na kaya kayo miras siyang 41 days. Tanaman niyang may itong marabot na at ako nagagtama ko. Tingkay kong pamagobra, pamagamisyon ka rin balang kapatid. Asa ulit siya yung espiritong masakit na darandaman na yung nangit-ngitan. Asa lilong niya yung tanaman, aging bulan yung panalangin. Dagdan niyang kapastawan, karing malako yung bulong. Bitago na may katakpan niya karing bunga yung mayumang. Yung lagyo ng Kristo, lalo ng bandila, yung sibol, takong, Aldolo, kalagawa ng sakit. Dahil salamat kayo na yun. Kanadara ka alapang. Dahil yung Aldo, pasalamat. At hinahin yung pasalamat, matanggap niya kung mapangulungan. At yung makalangan niyang may tanggap yung hinahin na aperting lagyo na ang buong kapamilya sa ning may bayan ng Diyos. May oras kayo. Maraming salamat po sa ating magulang. At ang susunod po na magbibigay ng mensahe sa atin ngayon ay galing pa po ng Isabela. Last week pa po sila nandito. Sa Kayayaning din, ang Vice Pangulo po nila, si Hermano Arsenio de Guzman. Pagkatapos po ni Hermano, maghanda po ang medium ng Balayan Ephraim, si Hermana Remedios Tolentino. Mumuna po ng Diyos, kakadwa po kaya kayong kakatabi, disan na pong dinalo ng pong kabiniti, kingakat ng pulot neto at kami pasalamat ng sibol kagupian ng Biye. Di kami pong kapatid yung minibatan ng kayarihan ng Biye, pupugayan na po at makisambeto kami ngayon kong kabingin iti. Uli na po ng lugod ng Diyos, at siyang pong mikakandayo tamo po. Mikakandayo ang pong mikakanlapit, pisan betong nakatao po ngayon kong kabingin iti. Bago kanita, mipapagmanano tao po, mipapagsaya, ang po pang mipapagaral king kaburihanan ng kakatamong Diyos. Masabi niya po, yung temang binyera ni Ratamo, yung kapamilatanan ng upaya ng Diyos, pasanin yung pamatok ng Kristo. Uli po rin may muna magsalita ka na po, sasabyan ka po, nung anang bisa ang tuki ng Kristo, payayan may yung sarili mo, at tugi ka kong Kristo. Namin po ay impamatok ng Kristo. Impamatok na po mayan nyo. Kaya po mabayan. Yakin po itang mapagpakong babayan po. Mapibagata. Malugod. Yan po ang kayang pamatok. Nung ina po, ingagawa tamo rin, makanyang tamo po makatuki kabulutan ng Kristo. Kusahan tayo ng krus at isang tayo. Nagaya po ang krus sa sabyana kakatang. Ilapin po rin kasakitan agagawan tamo kikilog na ng aldoldo. Rin kasakitan ang biyang kakatamo.
isadsad ka na, king kapamilatana, ni kinatawang kapibabatan, kamang loob, ang potang ganaka, ren po, kailan po mabayat, nung buri ng tao. At ilawag po, ringay biya kong dake ngayon kabinginiki, kasi balo po, ay bagbiya ko niya po niya sa king kinatamong umugi. Maraming salamat po. At panatilihin po natin ang kapayapaan sa labas at loob po ng ating sentro. At ang gaganap po sa kanyang kongreso, Hermana Remedios Tolentino. Ma
Nakagtat ko nga na pinapanako. Di sanat di nakang king kabel yang tamakang wari desperaya mutiang liburan wapin matulid lang nga nawaning daduang karang batang tindiya tinagat iyong magagawa malibat pinapoy iyong Diyos iyong pabiyaya keno mante kayo muti akong bunga nung iniatapat mo tao pamintuana banalayata somasaya pamilya salamat timoras eko manapamilya kilobat kilawala ningate yung amula waper wayang Diyos yuke po nga nalugodiya iti yung atawaran Wapel waking biyeda kaya kapkap nga ako lalo nga may dito pumasong ateyo lumakat ko manting biyasa kayo itibano yun nuliyaway na torong ataramdaman ingatan na yung wapen o kakaluguran nung isipan na yung atiwing kaligtasan bali na kapayapan na kayo manatili yan kuran uling sasabihan na wakong tuko ikang makibalo kimaya mo tao kay ba